Ito yung mga ingredients na gagamitin natin. Sibuyas, luya, bawang, chicken, at yung jasmine rice natin. Or kahit anong klase ng bigas. So, 2 cups po ang gamit natin dyan. Meron din tayong patis, black pepper, at chicken cube. So, umpisahan na po natin. Nagpainit na tayo dito ng cooking pot. Maglalagay naman tayo ngayon ng mantika. At uunahin natin is ito-toast natin yung bawang. Purpose niyan is para magkaroon tayo ng konting toppings later sa ating lugaw. So, kagaya ng mga nakikita natin na lugaw sa canteens, 'di ba guys? Meron silang toasted bawang sa ibabaw. So, ayan. Hintayin lang nating ma-toast to, then i-set aside natin siya. At sa low heat lang po natin ilalagay para hindi po ma-burn yung ating bawang. So, ready na to, iset aside na lang muna natin. Kung napapansin nyo, hindi ko na hinugasan yung pinaggisahan natin ng bawang. Itutuloy na lang natin yung paggisa. So, naglagay ako ng bawang, then luya. Gisahin lang natin silang mabuti. Then, pag okay na, isusunod natin ilalagay yung ating sibuyas. Gigisain na rin natin yung manok. Pwede tayong mag-add ng konting black pepper pampalasa. At tuloy lang natin yung paggisa. Add na rin tayo ng asin. So, tansyahan na lang po sa asin. At itutuloy lang natin yung paggisa dito. Ayan. Kung napapansin nyo, medyo nag-brown na yung ating manok. Pwede na nating ilagay yung ating chicken cube. Isunod naman nating ilagay yung ating rice.
So, kanya-kanyang diskarte ng pagluluto ng lugaw. May kadalasan guys, sinasaing na muna nila yung kanin at saka hinahalo dito sa ating ginisang sahog. Tama ba yung sinasabi ko? So tayo, since gusto nating palambutin yung ating manok, isasabay natin sa paggisa yung bigas. Okay? So, haluin lang natin to ng konti and later, i-add na natin yung ating water para mas maluto pa yung ating manok at the same time, yung ating kanin. At this point, pwede na rin nating i-add yung ating patis. At tutuloy lang natin yung paghalo dito sa ating lugaw. Once na-absorb na nito ang lasa, pwede na nating i-add yung ating tubig. And sa water guys, tansyahan na lang po kung gaano karami yung iluluto nyo na lugaw, then from there, mabibase nyo yung kung gaano rin karami yung ilalagay nyo na tubig. So, naglagay ako ng about 3 to 5 cups of water. Then, tatakpan natin to hanggang sa kumulo siya. I also prepared 3 boiled eggs. So, ayan. So, guys, kumukulo na yung ating lugaw. Hahaluin lang natin to. So, sobrang bilis lang talaga iluto yung lugaw. So, sa mga gustong umorder ng lugaw dyan, guys, sundan nyo lang yung aking lugaw recipe at hindi na kayo haharangin ng kung sino pang tanod dyan sa labas. So, napansin nyo habang dumadaldal ako, guys, nag-add ako ng asin at paminta. Tansyahan na rin po sa asin at paminta. Pampalasa lang. And tuloy lang natin yung paghalo. Siguro mga ilang minuto pa, then ready na to. So, hindi po tayo nakikiuso dito. Dahil lang sa nag-viral yung essential ba si lugaw o mga linyahan ni ate yan. So, dahil nag-viral nga si lugaw is nag-crave kami sa lugaw. So, eto na nga, since nag-crave kami, ay naisip ko na rin na i-share yung recipe sa inyo. Ayan, ready to serve na po ang ating lugaw. Sometimes I say that I want you back, but I don't know if I do. Sometimes I think about the good days we had, but there were bad days too. And I know